Sana marinig natin mula sa Presidente na magkakaroon muli ng cash assistance program sa ating mga kababayan. Marami pa rin sa ating mga kababayan ang walang trabaho. Sabi nga ang unemployment ay mga 8% sa ating mga kababayan. Ang iba naman, may trabaho nga pero maliit pa rin ang kita. 16 na buwan tayong naka-lockdown. Ang nabigay na ayuda ay 2 buwan lamang. Siguro pwede pang dagdagan para makatulong sa panggastos ng ating mga kababayan. Pangalawa, syempre yung ating health system, kasama na yung mga healthcare workers, yung ating mga ospital. Sana bayaran na ng DOH yung mga utang nila, mabigyan na ng tamang kompensasyon ang ating mga healthcare workers na hanggang ngayon sabi nila kulang pa rin. Para naman sa edukasyon, kung babalik ng magpapasukan itong Setyembre ang ating mga estudyante, sana at least yung mga teachers natin lahat mabakunahan na. At yung mga ibang estudyante din naman ay mabigyan din ng proteksyon. Kung hindi sila makakapasok at patuloy pa rin yung online, halimbawa sa ibang lugar, paano natin matutulungan yung connectivity para naman may pang-load yung mga teachers at yung mga estudyante para makapag-aral sila. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.